Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hindi na pwede, be. Huwag na tayo magkunwari. It's a no-no. Pare-paresa tayong tumatanda. Pare-paresa tayong may iba't ibang responsibilidad. And that is life. And that is totally okay. Alam mo, natatandaan ko tuloy nung bata ako. Wala lang, nakakamiss lang talaga maging bata. Ay, naku, hirap talaga pag hindi bini-baby eh. Alam mo, nung bata ako, pagkagaling ko sa school, alam mo yun, school lang. Magbibihis ka, tapos lalabas. Makikipaglaro ka sa kapitbahay mong mayaman. Siyempre, kapag nakipaglaro ka sa kapitbahay mong mayaman, merong libreng pamerienda. Yung hindi ko alis ang walang pamerienda, no? Tapos, natatandaan ko rin pag-uwi ko. Paliliguan pa ako ng nanay ko. Pupulbusan, lilipstikan. Tapos, pagkatapos maligo, kakain na lang. Alam mo yun? Yung mga simpleng bagay na ngayon, ikaw na lahat, Mara Tony, ang gumagawa. Wala ka nang ibang aasahan. Tapos minsan may isip mo. Alam mo yun, nasa kasabay mo yung pamilya mo kumain. Alam mo yung masarap maging bata eh. Wala kang masyadong responsibilidad. Pero sabi ko nga, dahil nga 25 na tayo, alam mo na edad ko wala na. Hindi na pwede mag-baby-babyhan, be. Pero diba, imagine, nung bata ka pa, wala kang kailangan gawin. Pagbubutihin mo lang yung pag-aaral. Tapos lahat, libre pa. Libreng pakain, libreng pabahay, libreng tagahatid sundo. Ay, sana all may tagahatid sundo. Ako kasi wala ngayon eh. Baka pwede ka. Diba? Tapos may allowance ka pa. Pakaswerte mo naman, be. Kaya ikaw, kuya, ate, kuti, kung bata ka pa, ay naku, enjoyin mo yan. Huwag ka masyadong magmadali sa life. Huwag ka muna mag-aasawa, ha? Naku, linyahan ng lolo ko yan. Alam mo na, kapag ka nag-asawa ka, layas! Hindi pwede ang may asawa dito. Kaya yun, hanggang ngayon, single po tayo. Saka na ako mag-aasawa siguro pag mga 35 years old na ako. Kaya ikaw mamaya pag uwi mo, lalo na yung anak mo, Kuya Richard Adaw. Sabihin mo dyan sa anak mo, Kuya Richard anak, enjoyin mo muna yung pagkabata mo, ha? Pag-aral kang mabuti. Huwag ka muna mag-aasawa. Kasi pag nag-asawa ka, sabihin mo, layas! Hindi kita kailangan sa pamamahay na ito! Ganon! Ay... Kung pwede lang talaga, sino kaya ang pwede mag-baby sa akin? Sige nga, babyhin nyo nga ako. Minsan nga kantahan nyo ko ng mga rockabye baby on the treetop. Kung pwede lang no? Wala. We have to face the reality of life. And lalo na kung bata ka pa, enjoy the little things. Alam mo yun? Pero kung ngayon bata ka pa pero marami ka ng pinagdadaanan in life. Oy, naku, nandito lang ako for you. Huwag kang mag-alala. May mga problema ka. Naku, lagi mo tatandaan. Nandito lang ang iyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At kapag medyo mabigat naman talaga yung mga problemang pinagdadaanan mo lately, ito lang ang isa mong dapat tandaan. Here's another song from Gary Valenciano. Always remember, hindi natutulog ang Diyos. Bakit? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.